Hello everyone! Magandang buhay! Gusto ko lang po sanang i-share sa inyo ang paggawa ng Japanese takoyaki. Naku, napakasarap po nito at gustong gusto po ng mga Hapon. At kahit sino naman po sa atin, sa Pilipinas, kahit saang parte ng mundo. Mukhang boom na boom po ito ngayon. Napakaganda rin po ditong pagkakakitaan. Magandang negosyo rin po ito. Lalong-lalo na po ngayon, pandemya tayo. Karamihan po lahat ngayon, nasa bahay lang. Pwede nyo rin pong itong pagkakitaan. Basta bumili lang po kayo ng takoyaki pan. Meron nabibili po nito sa Lazada, sa Shopee. Sa amin nga po, in-order lang po namin sa Amazon. So guys, hindi na po natin patatagalin. Let's start! So guys, ito po yung mga kinakailangan natin sa paggawa ng takoyaki. Una po, all-purpose flour, tenkasu, mayonnaise, takoyaki sauce or any kind of sauce, aonori, hondashi, soy sauce, 2 eggs. Ito po yung bonito. Siyempre, ang main takoyaki. So guys, yung toppings po, kahit na anong toppings na meron kayo po, pwede pong sausage with cheese. Pwede rin po yun, or pusit. Yan. Kahit naman po hindi octopus or tako. Then beni shoga, pickled ginger. At ito po yung takoyaki stick. Kahit naman po chopstick or kahit na pang barbecue stick po pwede. Yan po. Start na po tayo. Ito guys, gagawa na po tayo ng butter. Yan po yata unahin yung dashi. Ito po yung dashi. And soy sauce.
Kain po tayo guys. Tsaka nga po pala no, bago nyo po kainin ng takoyaki, checkin nyo po muna, baka mainit. Kasi po, napakainit po sa loob nito, baka po mapasok kayo. Yummy. Pasensya na po, bago ako nakapag-video nakain ko na po yung iba. Ginutom na po kasi ko. Masarap po itong takoyaki, no, kapag po may party, mga birthday. Lalo na po guys sa mga bata. Magugustuhan po ng mga bata yan. Meron po nitong nabibili sa Lazada, Shopee. Kami po sa Amazon lang umorder. Sige po guys, sana po na-enjoy po kayo at please don't forget to subscribe, like, and comment down below. Bye!